Good morning mga araw, dito kami may araw rin at mamimili kami ng gulay at negative 32. Yan. At titignan natin yung daan. Yan. Kasama na naman kami, matagal. Hindi kami nagsama. Busy. Yan, busy dito. Kaya ito, medyo malamig ngayon, sobra. Ayan mga araw, negative 32. Tingnan nyo yung usok. Ay, usok. Yung ano ng refinery namin, refinery ng oil. Ayan. Ayan. It's negative 32. Ayan o. Hi Aro. Hi mga Aro. Siya yung driver. Ayan. So konti yung mga ano ngayon sasakyan kasi long weekend tuloy. Mag New Year na. Ayan. Oh. Hindi makano yung usok nung refinery kasi malamig. Yan tingnan nyo yung daan namin, yelong yelo. Mamalingki kami. Kapal ng snow. Oh, yan. Ganito kahirap sa Alberta at malamig. So dito kami, dumang kami sa likod. Yan, YNT Trading. Dito kami mamimili ng mga bangus. Ano pa, marami dito kasi YNT Trading. Hindi ko lang alam kung pwede ang camera dito sa loob.
Yung mga araw. Milk fish. 而家係啊， Yan ang bumili. 你會 This is my friend, our friend. Yeah. 一包20個芽菜，OK。 Yeah. 聽日送俾你好唔好？好，聽日。 School today, ah? 你同埋嗰個菜油咧，我應該唔係，Ayun. 應該係得no name 或者係no name OK 嘛？就啲炒嘅。哦。 Ayan o. Mga frozen food. Yan ang mga tinda nila rito. Ayan. Hotdog. Namimili si sir. Si Aro rin eh. Ayan o. Mga karne naman dito. Doon seafoods. Ano po yung patak? Ano yung patak? Yan, sinasakay na nila yung ano, binili niyang bangus. Ayan. Thank you, my friend. Happy New Year! Happy New Year. Wala pa siya tayo? Oo. Ayan, pauwi na kami. Ay, pupunta pala kami sa kabila. Lucky 97. Paluturay. Kari-kari. Alam mo sa? Bali-bali. Ayan. Mamalingkin sa Lucky 97. No, nakabalot na si sir, oh. Kasi. Grabe. No? Papakit. Ayan. May araw pero 32 negatibo. So, nasa downtown po kami. Dalan namin yung Royal Alik mga isa rin. Ha? Dalan namin yung Royal Alik. Oh? Kami naloob ng papatik ka ba? Yan. Ito yung Lucky 97. Yan. Oh. Yan. Lucky 97 supermarket. Oh, kukunti yung ano. Kukunti yung ano, snow. Eh, yan oh, yellow yan. Yan oh. Sakto sir oh. Yung park mo. Oh. Yan oh. Oh. Yan. Lucky supermarket. Lucky Baki. Lucky Bay, Bambano. Ayan. Ewan ko lang kung makakakuha kami sa loob ng video. Ayan, Chinese. Ayan mga aro.
Pasok muna kami. Niya taga Pangasinan nagakainan. Kay Bayang Bang inaroy. Taga-Bayang yaay. So, Jed Ruhas Dinoken magsaysay. Ito ang poblasyon kami. Jed Jacob Ruhas magsaysay. Roldan. Roldan. siya ba? Mamblablagat eh. Dinaloy. Uh, Tagupan. Karahoy. si Kuya Chris. Kuya Chris. Hindi ka na yun yung may kapitan dati. Taga Bayang Bang. Yan. Condiments. Sir, salo mo? Mga araw, pauwi na kami. Araw. Tapos nang grocery, mahirap mag-video doon. Bawal. Kaso nakakuha ko. Yung bawal to. Hindi mo. Pero panakaw lang. Yan, pauwi na kami. Araw. Yan. Pauwi na. Yan o. Wala na yung ninja. Napagod yung ninja. Ayun. Napagod ka na yun. Buhay sa Canada. Napakalamig. Walang mari. Walang man. May ko rin halala. Hindi man halal. Babalgi nun. May outing na baboy. Yan yung ano. Oo. Sa Stadium. Stadium ng Edmonton. ano yata. Stadium. Alam ko na ata. Tulog mo na. Sine. Basketball. Basketball. O dito sipa. Si Yan. Patakraw. Yan.